4.7 IFM. Report! Our spending in 2024 is guided by the principles of fiscal budget management, value for money, fiscal prudence, alignment with short-term and long-term strategies. Umalo sa 1.4 billion pesos noong taong 2024 ang naging kita ng lungsod ng Dagupan ayon yan kay Mayor Belen T. Fernandez sa kanyang naging State of the City address noong Martes. Sinabi nito na tumaas ang kita mula sa business permits, miscellaneous fees, community tax at property tax mula 264.5 million pesos noong 2022 hanggang 304.5 million pesos ngayong taon. Malaki rin ang naging kontribusyon ng kita ang nagmula sa mga pampublikong pamilihan. Dagdag pa rin ang koleksyon sa mga pampublikong palikuran ng lungsod. Our comparative income 2022 to 2024 increased from 1.4 billion 619,276.56 to 1 billion 417 million 022 040.62. Pinasalamatan naman ng alkalde ang mga bagong pamumuhunan at negosyo, pati na rin ang mga pulisya na nagpabilis sa proseso nito. Matatandaan na nauna nang nakamit ng Dagupan City ang tanging lungsod na pinarangalan para sa tama at maagap na pagsumite ng Electronic Statement of Receipts and Expenditures noong taong 2023. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.